Malagim na bawang episode dalawa. Mga alingaw-ngaw ng walang hanggan, ang Winchester Enigma. Ang araw sa umaga ay nagpupumilit na tumago sa makapal na tabing ng hamog na bumabalot sa lungsod, na nagdulot ng makulimlim sa mga lansangan habang dumadagundong ang school bus. Kabilang sa mga mag-aaral mula sa Lincoln High School si Alex Matthews, nakilala sa kanyang makulit na streak at hindi mapakali na enerhiya. Hindi niya maiwasang makaramdam ng kilig sa pananabik sa pag-asang tuklasin ang kilalang Winchester Mystery House. Hoy Alex, handa ka bang gumawa ng gulo sa haunted mansion na iyon? Si Mark, ang kanyang matalik na kaibigan, ay tumango sa kanya ng isang ngisi. Mumisi pabalik si Alex, kumikislap ang kanyang hazel na mga mata. You know it. Who knows kung anong kalokohan ang makikita natin doon. Habang humihinto ang boss patungo sa nakaambang na tarangkahan ng mansyon? Nagbulungan ang mga estudyante na may halong pananabik at kaba. Ang Winchester Mystery House ay nakatayo tulad ng isang tahimik na sentinel. Ang mga madilim na bintana nito ay nagpapahiwatig ng mga lihim sa loob. Pilit silang sinalubong ng kanilang tour guide na si Emma Thompson nang makapasok sila sa mansyon. Naglunsad siya ng isang spiel tungkol kay Sarah Winchester at sa mga multo na sinasabing pinagmumultuhan ang bahay. Ngunit ang atensyon ni Alex ay nawala habang si Emma Thompson ay umuurong, ang kanyang isip ay naliligaw na sa mga posibilidad ng paggalugad. Halos hindi na napigilan ni Alex ang kanyang kasabikan. Nadula si Alex sa grupo sa unang pagkakataon, bumibilis ang kanyang mga hakbang habang papasok siya ng mas malalim sa madilim na pasilyo ng mansyon. Lalong lumamig ang hangin at sumasayaw ang mga anino sa mga dingding, ngunit isang rush ng adrenalin lang ang naramdaman ni Alex. Lumiko siya sa isang sulok at napadpad sa isang pinto na nagliliwanag ng nakakatakot na liwanag. Walang pag-aalinlangan, itinulak niya ito at pumasok sa loob, ang kilig ng hindi kilalang dumadaloy sa kanyang mga ugat. Ang silid ay madilim na ilaw, napuno ng isang hanay ng mga kakaibang artifact at maalikabok na mga labi. Sa gitna ay nakatayo ang isang malaking gayak na salamin, ang ibabaw nito ay kumikinang na may kakaibang liwanag. Lumapit si Alex sa salamin na pukaw ang kanyang kuryosidad inabot niya ang isang kamay para hawakan ito. Ngunit bago pa man maglapat ang kanyang mga daliri, nagsimulang tumulo ang salamin at pumikit, hinila siya sa kailaliman nito. Habang bumabalot sa kanya ang umiikot na puyo ng tubig, ang mga sentido ni Alex ay napuno ng isang disorienting na halo ng mga kulay at sensasyon. Pakiramdam niya ay hinihila siya sa bawat direksyon ng sabay-sabay, ang kanyang isip ay gumugulong sa kaguluhan. Nang sa wakas ay humupa ang pag-ikot, Natagpuan ni Alex ang kanyang sarili na nakatayo sa isang lugar na sumasalungat sa lahat ng lohika. Ang kalangitan sa itaas ay isang masakit na lilim ng berde, at ang hangin ay mabigat sa amoy ng pagkabulok. Sumayaw ang mga anino sa gilid ng kanyang paningin at umalingaw sa hangin ang mga kakaibang bulong. Isang pakiramdam ng pagkabalisa ang bumalot kay Alex nang mapagtanto niyang wala na siya sa Winchester Mystery House. Ito ay ganap na iba isang kaharian ng kadiliman at kawalan ng katiyakan. Ngunit sa kabila ng kanyang takot, ayaw mapigil ng pilyong diwa ni Alex. Sa isang kinakabahang tawa, pumunta siya sa hindi alam, sabit na tuklasin ang kakaibang bagong mundong ito at alisan ng takip ang mga lihim nito. Makapalang hangin na may nararamdamang tensyon, bawat hakbang ni Alex ay umaaling ngaw-ngaw sa katahimikan. Ang mga anino ay kumikislap at sumasayaw sa paligid niya, umiikot sa mga kakaibang hugis na tila umabot sa kanya. Ang mga kakaibang bulong ay umalingaw sa hangin, ang kanilang mga salita ay hindi maintindihan, ngunit puno ng isang pakiramdam ng banta. Habang si Alex ay nakipagsapalaran ng mas malalim sa madilim na kaharian, ang tanawin ay lumipat at nagbago sa kanyang paligid. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa isang baluktot na kagubatan, kung saan ang mga butil-butil na puno ay umaalingaw-ngaw sa itaas na parang mga kalansay na daliri na nangangapa sa langit. Ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa ay malambot at malambot na para bang binubuo ito ng nabubulok na laman. Sa kabila ng labis na takot na bumabalot sa hangin, nagpatuloy si Alex, ang kanyang pag-usisa ay nagtutulak sa kanya pasulong. Palagi siyang naaakit sa hindi alam at ngayon na natagpuan niya ang kanyang sarili sa gitna nito, hindi niya napigilan ang pagnanasang tuklasin. Munit sa bawat hakbang niya, tila mas lalong lumalalim ang dilim na parang nakakasakal na kumot sa kanya mula sa lahat ng panig. Para bang ang mismong hangin ay nabubuhay na pumipintig ng masamang enerhiya na nagdulot ng panginginig sa kanyang gulugod. Biglang may narinig si Alex sa likuran niya, parang bulong ng kung anong gumagalaw sa mga anino. Umikot-ikot siya, ngunit wala doon. Tanging ang mga baluktot na puno at ang walang katapusang kalawakan ng dilim. Ang kanyang puso ay tumitibok Pinilit ni Alex ang kanyang sarili na magpatuloy sa harapan. Ang kanyang mga mata ay kinakabahang kumikislap mula sa gilid hanggang sa gilid. Kailangan niyang humanap ng paraan para makaali sa bangungot na ito bago siya tuluyang lamunin nito. Habang naglalakad siya sa kagubatan, napadpad si Alex sa isang clearing na naliligo sa nakakatakot na birding ilaw. Sa gitna ng clearing ay nakatayo ang isang matayog na monolith. Ang ibabaw nito ay nakaukit ng mga kakaibang simbolo na tila namimilipit at lumilipat sa harap ng kanyang mga mata. Naintriga, maingat na nilapitan ni Alex ang monolith, ang kanyang mga pandama ay nasa mataas na alerto. Inabot niya ang isang kamay para hawakan ito, ngunit sa sandaling magdikit ang kanyang mga daliri, isang matinding sakit ang bumalot sa kanyang braso, dahilan para mapaatas siya sa gulat. Ang monolith ay pumipintig ng isang madilim na enerhiya, ang ibabaw nito ay kumaluskos na may kakaibang kapangyarihan. Ramdam ni Alex ang mapanghamak na presensya nito na umaabot sa kanya, sinusuri ang kanyang isipan na may nagyelong mga ugat. Sa paglubog ng pakiramdam sa hukay ng kanyang tiyan, napagtanto ni Alex na hindi siya nag-iisa sa kaharian na ito. Anuman ang naninirahan dito ay nanonood sa kanya, naghihintay ng perpektong sandali upang hampasin. Ngunit hindi pumayag si Alex sa takot. Sa isang mapanghamon na titig, Itinaas niya ang kanyang mga balikat at humakbang palapit sa monolith. Ang kanyang determinasyon ay hindi natitinag. Biglang nagsimulang manginig ang lupa sa ilalim ng kanyang mga paa, na nagpapadala ng mga shockwaves sa hangin. Napaatras si Alex, kumakabog ang kanyang puso sa kanyang dibdib, habang ang monolith ay pumutok sa isang nakakasilaw na kislap ng liwanag. Nang mawala ang liwanag, natagpuan ni Alex ang kanyang sarili na nakatayo sa ibang bahagi ng kagubatan ang monolith ay wala kahit saan. Ang pagkalito ay umiikot sa kanyang isipan habang sinusubukang intindihin ang mga nangyari. Ngunit bago niya maisip ang kanyang mga iniisip, isang tinig ang umalingaungaw sa kadiliman na nagpapadala ng lamig sa kanyang gulugod. Sino ang nangahas na himasok sa aking nasasakupan? Lumakas ang boses, puno ng malisya ang tono nito. Umikot si Alex, Nalalaki ang mga mata sa takot habang sinusubukang hanapin ang pinanggalingan ng boses. Ngunit ang tanging nakikita niya ay kadiliman, na nakaunat sa kanyang harapan na parang isang walang katapusang kailaliman. I am just a traveler, na utal na sabi ni Alex, nanginginig ang boses sa takot. I mean walang masama, umalingaw-ngaw ang halakhak sa kadiliman, isang malamig, mapanuksong tunog na nagpanginig sa gulugod ni Alex. Foolish mortal, panunuyan ng boses hindi ka sigurado kung saan mo nahanap ang iyong sarili. Isa ka lamang maliit na tuldok sa malawak na pamamaraan ng mga bagay at ang kaharian na ito ay akin. Bumilis ang tibok ng puso ni Alex sa kanyang didib nang umatras siya sa boses. Tumatakbo ang kanyang isip sa takot at kawalan ng katiyakan. Alam niyang kailangan niyang humanap ng paraan para makaalis sa bangungot na ito bago siya tuluyang lamunin nito. Ngunit nang siya ay tumalikod, isang figura ang lumabas sa mga anino sa kanyang harapan. Ang mga mata nito ay kumikinang sa isang masamang ilaw. Parang wala pang nakita si Alex noon, isang baluktot, nakakatakot na nila lang na may tulis-tulis na mga sungay at parang balat na mga pakpak. Nakabaluktot ang bibig nito sa nakakatakot ng ngiti habang lumalapit sa kanya, nakabuka ang mga kuko. Sa sigaw ng takot, tumalikod at tumakbo si Alex, ang kanyang mga yapak ay umaaling ngaw ng malakas sa kadiliman. Ramdam niya ang mainit na hininga ng nilalang sa kanyang liig Umalingaw-ngaw sa kanyang tenga ang tawa nito habang hinahabol siya nito sa baluktot na kagubatan. Ngunit gaano man kabilis ang kanyang pagtakbo, hindi maalis-alis ni Alex ang pakiramdam na siya ay tinutugis na ang dilim na mismo ang lumalapit sa kanya, handang lamunin siya ng buo. Sa bawat hakbang, ang nakakatakot na nila lang ay nakakakuha kay Alex, ang mabibigat na yabag nito ay humahampa sa likuran niya. Bumuntong hininga ang hininga ni Alex habang tumatakbo siya sa baluktot na kagubatan. Ang mga sanga ay kumakapit sa kanyang damit at ang mga ugat ay nagbabantang madapa siya. Biglang umalingaw-ngaw ang mahinang yungol sa kadiliman na nagdulot ng panginginig sa gulugod ni Alex. Nakipagsapalaran siyang sumulyap sa kanyang balikat at nakita niya ang kumikinang na mga mata ng nilalang na bumungad sa kanya na may tindi na nagpalamig sa kanyang dugo. Nabalot ng takot si Alex nang mapagtanto niyang hindi niya kayang lampasan ang nilalang. Lumalakas ito sa bawat sandali. Desperado siyang makatakas, lumihis siya sa landas, yumuko sa likod ng isang kulot na puno at pigil ang hininga. Dumadagundong ang mabibigat na yabag ng nilalang, umaalingaw-ngaw ang mga ungol nito sa kagubatan. Idiniin ni Alex ang sarili sa puno, nagdadasal na hindi siya nito makita. Ngunit ang swerte ay wala sa kanyang panig. Kasabay ng pag-ungol ng pagtatagumpay, tumalikod ang nilalang, naningkit ang mga mata nang masilayan nito ang nakayukong anyo ni Alex. Bago pa makapag-react si Alex, lumundag ang nilalang, naglalaslas ang mga kuko nito sa hangin. Sa sigaw ng sakit, napaatras si Alex, tumama ang likod niya sa magaspang na balat ng puno. Napapikit ang mga kuko ng nilalang sa lalamunan ni Alex, ang mabahong hininga nito ay humahampa sa kanya. Habang nakapikit ito, kumikinang sa mali siya ang mga mata. Nagpumiglas si Alex sa bakal nitong pagkakahawak. Lumalangoy ang kanyang paningin habang nagbabantang lamunin siya ng dilin. Akala mo makakatakas ka, munti, bulong ng nilalang, tumutulo ang kamandag ng boses nito. Ngunit walang takasan mula sa kadiliman. Sa malupit na tawa, hinigpitan ng nilalang ang hawak, pinutol ang supply ng hangin ni Alex. Sumasayaw ang mga bituin sa harap ng kanyang mga mata, habang naghahabol siya ng hininga. Humihina ang kanyang lakas sa bawat lumilipas na sandali. Nang maisip niyang hindi na siya makakatagal pa, isang nakakasilaw na liwanag ang bumungad mula sa dilim, na bumalot sa nilalang sa isang nagbabagang alo ng enerhiya. Sa dagundong ng sakit, bumitaw ito sa pagkakahawak kay Alex at nauntog pa atras, ang anyo nito sa kawalan. Hingal na hingal, bumagsak si Alex sa lupa, ang kanyang puso ay kumakabog sa kanyang dibdib. Tumingala siya at nakita niya ang isang pigurang nakatayo sa kanyang harapan, naliligo sa gintong liwanag ng liwanag. Bumaha sa kanya ang kaginhawahan ng makita ang isang tao. Ngunit bago siya makapagsalita, Naramdaman niya ang bigla ang pagpindot sa kanyang paligid, tulad ng isang hindi nakikitang vice na humihigpit sa kanyang katawan. Nakakunot ang noo ng pagkalito habang sinusubukang gumalaw, ngunit parang may hindi nakikitang puwersa na pumipigil sa kanya. Kinapa ng takot ang kanyang dibdib nang mapagtanto niyang nakulong siya. Nakakulong sa loob ng hindi nakikitang hadlang. Anong nangyayari? Napabuntong hininga si Alex, nanginginig ang boses sa takot. Ang figura sa harap niya, isang masamang anino, sa madilim na liwanag, ay tumawa ng madilim. You're not going anywhere, little one, nini nito, tumutulo ang mali siya sa boses. Nabalot ng takot si Alex, habang nagpupumigla siya laban sa hindi nakikitang hadlang, ngunit mabilis itong kumapit, na ikinulong siya sa loob ng hangganan nito. Pakiramdam niya ay walang magawa, mahina, sa awa ng nilalang na nakakulong sa kanya umalingaw sa kadiliman ang tawa ng nilalang, isang malupit na tunog na nagpanginig sa gulugod ni Alex. Enjoy your stay, panunuyan nito, ang boses nito ay umaalingaw sa pananakot. Determinado na huwag sumuko, itinoon ni Alex ang kanyang isip, hinahanap ang anumang kahinaan sa hadlang na nagpabihag sa kanya. Buong lakas niya itong itinulak, pinipilit ang bawat kalamnan sa kanyang katawan. Ngunit kahit anong pilit niya, matatag ang hadlang, ayaw sumuko sa kanyang mga pagsisikap ang pagkadismaya ay kumagat sa kaloob-looban ni Alex, habang siya ay patuloy na tumutulak laban sa hadlang, bawat pagtatangka ay sumalubong sa kabiguan. Sinubukan niyang hampasin ito gamit ang kanyang mga kamaw, buong lakas niyang sinisipa ito, ngunit para bang gawa sa matibay na bakal ang harang. Tumutulo ang pawis sa kanyang noo habang nagnangalit ang kanyang mga ngipin, tumangging sumuko sa kawalan ng pag-asa. Kailangan niyang humanap ng paraan palabas, Kinailangan niyang makalaya sa kulungang ito bago siya maabutan ng nilalang. Sa isang ungol ng pagkabigo, si Alex ay umatras, ang kanyang isip ay tumatakbo habang iniisip niya ang kanyang mga pagpipilian. Hindi siya makalusot sa hadlang ng may malupit na puwersa ng mag-isa, malinaw na yun. Kailangan niyang humanap ng ibang paraan, isang kahinaan na maaari niyang pagsamantalahan. Habang pinag-iisipan niya ang susunod niyang gagawin, isang realisasyon ang bumungad sa kanya. Ang hadlang ay hindi lamang isang pisikal na balakid. Ito ay isang pagpapakita ng kanyang sariling takot at pagdududa. Parang ang mismong kadiliman ay nagkaroon ng anyo na nagpapakain sa kanyang mga insecurities at kahinaan. Sa bagong pagkakaunawang ito, huminga ng malalim si Alex at ipinikit ang kanyang mga mata. Itinoon ang sarili habang nakatutok sa harang na nasa harapan niya. Naaninag niya ang enerhiyang umiikot sa paligid niya ang harang na pumipintig ng isang madilim, masamang kapangyarihan. Ngunit habang nagkoconcentrate siya, naramdaman niyang may gumagalaw sa loob niya. Para bang isang liwanag ang naliwanagan sa kadiliman, na nagpalayas sa mga anino at pinupuno siya ng lakas ng loob. Batay sa bagong pasya na ito, inabot ni Alex ang kanyang isip, sinisiyasat ang hadlang para sa anumang kahinaan at sa kanyang pagtataka, naramdaman niya ang isang kurap ng pagtutol, isang maliit na bitak sa dilim na maaari niyang pagsamantalahan. Sa sobrang determinasyon, pinilit ni Alex ang lamat, ang kanyang isip ay nakatuon at hindi natitinag. Naramdaman niya ang panginginig ng harang sa ilalim ng kanyang paghawak. Humihina ang pagkakahawak nito sa bawat sandali na lumilipas. At pagkatapos, sa isang huling pagsabog ng pagsisikap, ang hadlang ay nabasag, gumuho na parang abo sa hangin. Hingal na hingal si Alex na nauntog, nanginginig ang katawan sa pagod. Ngunit walang oras para magpahinga. Nandoon pa rin ang nilalang, hinahanap siya, at kailangan niyang magpatuloy sa paggalaw kung gusto niyang mabuhay. Sa panibagong determinasyon, itinulak ni Alex ang kanyang sarili at tumakbo sa kagubatan. Ang kanyang puso ay tumitibok sa kanyang dibdib. Nararamdaman niya ang presensya ng nilalang sa likuran niya. Ang mapangakit na aura nito ay nagpapadala ng panginginig sa kanyang gulugod. Ngunit tumanggi siyang lumingon. Minsan siyang nakalaya mula sa kadiliman at gagawin niya itong muli. Lalabanan niya ang bawat onsa ng lakas na mayroon siya hanggang sa matalo ang nilalang at muli siyang ligtas. Sa kanyang pagtakbo, ang kislap ng sikat ng araw ay lalong lumiliwanag na umaakay sa kanya na parang isang tanglaw ng pag-asa sa dilim. At sa bawat hakbang, Naramdaman ni Alex ang panibagong kahulugan ng layunin na pumupuno sa kanya, na nagtutulak sa kanya patungo sa liwanag at ang pangako ng kalayaan sa kabila. Ngunit ang landas patungo sa liwanag na iyon ay puno ng panganib, dahil ang kadiliman ay tila pumulupot sa kanya, nagbabantang mapupuksa ang huling kisap ng pag-asa sa loob ng kanyang puso. Ang mga multo ay lumipad sa ulap, ang kanilang mga mata ay kumikinang na may masamang hangarin. Inabot nila ang parang multo na mga kamay ang kanilang mga daliri, ay pumulupot sa lalamunan ni Alex, pinipiga ang buhay mula sa kanya. Napuno ng hangin ang kanilang mga halinghing, isang koro ng dalamhati at kawalan ng pag-asa na umalingaungaw sa kadiliman. Ngunit tumanggi si Alex na sumuko sa kawalan ng pag-asa. Sa bawat onsa ng lakas na taglay niya, nilabanan niya ang sumasalakay na kadiliman, determinadong humanap ng paraan mula sa bangungot na ito. Matapos ang pakiramdam na parang walang hanggan, Napadpad si Alex sa isang lugar kung saan nakatayo ang isang sinaunang templo. Ang mga gumuguhong pader nito ay bumungad sa kanya tulad ng mga tahimik na sentinel at isang pakiramdam ng pag-aalinlangan ang namuo sa kanya tulad ng isang saplot. Hindi pinapansin ang lamig na gumapang sa kanyang gulugod, pumasok si Alex sa loob ng templo, ang kanyang puso ay tumibok sa takot. Ang hangin ay makapal na may baho ng kamatayan at ang mga pader ay tila pumipintig ng isang masamang enerhiya. Habang lumalalim siya sa templo, umalingaungaw ang mga yabag ni Alex sa dilim. Ang tanging tunog ay ang pagpatak ng tubig mula sa isang lugar na hindi nakikita at ang paminsan-minsang langit ng sinaunang bato. Bigla siyang nakarinig ng boses, mahina at malayo, umaalingaungaw sa kadiliman. Tulungan mo ako. Ang boses ay nagpadala ng panginginig sa gulugod ni Alex. Napuno ito ng desperasyon at kalungkutan at tila ng galing ito anman saan at saanman ng sabay-sabay. Tumibok ang puso, sinundan ni Alex ang tunog, ang kanyang mga yapak ay umaaling ngaw, -ngaw sa mga bakanting bulwagan ng templo. Ang boses ay umakay sa kanya ng mas malalim at mas malalim sa kadiliman, hanggang sa marating niya ang isang silid na naliligo sa isang nakakatakot na asul na liwanag. Doon, nakita niya ang makamulto na figura ng isang babae. Ang anyo nito ay translucent at ethereal. Ang kanyang mga mata ay guwang at puno ng kalungkutan, at inabot niya ito sa nanginginig na mga kamay please, bulong niya, halos pa bulong lang ang boses niya. Kailangan mo akong tulungan. Sumama ang loob ni Alex sa babaeng multo. Nararamdaman niya ang sakit nito, ang paghihirap nito, at alam niyang kailangan niyang gawin ang isang bagay para matulungan siya. Ano ang magagawa ko? Tanong niya, puno ng habag ang boses. Nanlaki ang mata ng babae sa pag-asa habang nagsasalita. Ani ang pangalan ko at nakulong ako sa lugar na ito. Napatay ako ng parehong kadiliman na bumabalot ngayon sa lugar na ito. Habang nagsasalita siya, ang mga dingding ng silid ay tila kumikinang at kumukupas, na nagpapakita ng isang eksena ng kakilakilabot at kaguluhan. Natatakot na pinanood ni Alex habang ikinuwento ni Annie ang mga pangyayari na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Ito ay ang sumpa ng Winchester rifle, paliwanag niya, ang kanyang boses ay nanginginig sa emosyon. Ang aking pamilya ay nagtayo ng kanilang kapalaran sa dugo ng iba. At ngayon kami ay isinumpa na gumala sa mga bulwagan na ito para sa kawalang-hanggan. Uminit ang dugo ni Alex sa sinabi nito. Narinig niya ang sumpa ng rifle ng Winchester, kung paano ito, sinasabing nagdadala ng kamatayan at kawalan ng pag-asa sa lahat ng nagmamay-ari nito. Ngunit hindi niya akalain na magkakaroon ito ng ganoon kalalim na epekto sa mga naantig ng kadiliman nito. Desididong tulungan si Ani na makahanap ng kapayapaan. Hinanap ni Alex ang silid para sa anumang senyales ng paglabas. At pagkatapos, nakita niya ito, isang kumikinang na portal na tila patungo sa ibang kaharian. Sa isang pakiramdam ng layunin, humakbang pasulong si Alex at inabot ang portal, ang kanyang mga daliri ay dumampi sa ibabaw nito. Sa kanyang pagtataka, bumigay ito sa kanyang paghipo, na bumukas sa kanyang harapan na parang gatiway sa ibang mundo. Walang pag-aalinlangan, nilingon ni Alex si Annie at inabot ang kamay. Sumama ka sa akin, Anya, puno ng determinasyon ang boses. Sabay tayong makakataka sa lugar na ito. Saglit na nag-alinlangan si Annie, ang kawalan ng katiyakan ay kumikislap sa kanyang mga mata. Ibinalik niya ang tingin sa umiikot na kadiliman sa likod nila, isang panginginig na dumadaloy sa kanyang gulugod. But then, with a nod, she took Alex's hand, her fingers intertwining with his. Sabay silang humakbang, namumulaklak sa dibdib ni Alex ang pag-asa. Ramdam niya ang init ng kamay ni Annie sa kanyang kamay, isang nakakapanatag na presensya sa gitna ng kadiliman. Ngunit nang tatawid na sila sa threshold ng portal, isang nakakabinging dagundong ang umalingaungaw sa silid. Ang lupa ay nanginig sa ilalim ng kanilang mga paa, at bago sila makapag-react, isang napakalaking kamay ang umabot mula sa kadiliman at hinawakan si Annie sa braso. Annie sigaw ni Alex na kumirot sa takot. Sa isang desperadong pakikibaka, sinubukan ni Annie na kumawala mula sa pagkakahawak ng nilalang ang kanyang mga mata ay nanlalaki sa takot. Ngunit ang pagkakahawak ng nilalang ay parang bakal, walang tigil at walang humpay. Go, Alex, iligtas mo ang sarili mo. Sigaw ni Annie, puno ng dalamhati ang boses. Ngunit tumanggi si Alex na iwan siya. Sa matinding determinasyon, lumundag siya pasulong, Nakalahad ang mga kamay para hilahin si Ani mula sa pagkakahawak ng nilalang. Ang kanilang mga daliri ay nagsipilyo para sa isang panandali ang sandali at pagkatapos, sa isang bigla ang paggulong ng kapangyarihan, ang nilalang ay hinila si Ani palayo sa kanya. Napasigaw siya habang hinihila siya pabalik sa kadiliman. Nawala ang kanyang anyo sa umiikot na mga anino. Hindi, Sigaw ni Alex, nadudurog ang kanyang puso habang pinagmamasdan si Annie na naglalaho sa harap ng kanyang mga mata. At pagkatapos sa isang marahas na pagtulak, siya ay itinulak pasulong bumagsak ng diretsyo sa portal. Umikot ang mundo sa paligid niya sa malabo ng liwanag at dilim at sa saglit. Pakiramdam niya ay nahulog siya sa walang katapusang kawalan. At pagkatapos, sa isang pagkabigla, siya ay lumapag ng husto sa lupa. Ang hininga ay kumatok mula sa kanyang mga baga. Nakahiga siya doon sa glit, natulala at nalilito, sinusubukang intindihin ang nangyari. Dahan-dahan niyang itinulak ang sarili, umiikot ang ulo, habang pinagmamasdan ang paligid. Nakatayo siya sa gitna ng isang malawak, tigang nakaparangan, ang hangin na makapal sa alikabok at abo. Ang tanawin ay nakaunat sa kanyang harapan, tiwangwang at walang buhay, na may mga tulis-tulis na bato na nakausli mula sa bitak na lupa tulad ng mga buto ng ilang matagal ng patay na nilalang. Sa mabigat na puso, humakbang pasulong si Alex, sinisipa ng kanyang bota ang mga ulap ng alikabok sa bawat hakbang. Ang araw ay humampas ng walang awang mula sa itaas, na nagdulot ng malupit na anino sa baog na tanawin. Habang naglalakad ay hindi niya maalis ang pakiramdam na may nakatingin sa kanya, para bang sinusundan ng hindi nakikitang mga mata ang bawat kilos niya. Sinulyapan niya ang kanyang balikat, ngunit wala doon Tanging ang walang laman na kalawakan ng kaparangan na nakalatag sa likuran niya. Sa isang determinadong set sa kanyang panga, nagpatuloy si Alex, ang kanyang isip ay tumatakbo sa pag-iisip tungkol kay Ani at sa pangako na ginawa nito sa kanya. Kailangan niyang humanap ng paraan para iligtas siya mula sa yakap ng kadiliman, anuman ang mangyari. Matapos ang ilang oras na paglalakad, sa wakas ay narating ni Alex ang base ng madilim na kastilyo na nakita niya sa di kalayuan. Ang mga pader nito ay nakaharap sa itaas na naglalagay ng mahabang anino sa baog na tanawin. Walang pag-aalinlangan, nagsimulang umakyat si Alex. Ang kanyang mga daliri ay nakahanap ng pambili sa magaspang na bato habang hinihila niya ang sarili pataas. Ang pag-akyat ay mapanlinlang na may mga maluluwag na bato at gumuguhong mga uwos na nagbabanta sa kanya na bumagsak sa lupa sa ibaba. Ngunit tumanggi si Alex na sumuko. Sa bawat onsa ng lakas na taglay niya, itinulak niya ang kanyang sarili pasulo. Ang kanyang puso ay tumitibok ng may determinasyon. Sa wakas, naabot niya ang tuktok ng mga dingding ng kastilyo at sumilip sa gilid. Napabuntong hininga siya sa nakita niya. Sa harap niya ay nakaunat ang isang malawak at malawak na lungsod ang mga gusali nito ay nagnangalit sa kalangitan na parang mga monolit ng bato at bakal. Ngunit may mali sa lungsod, isang bagay na baluktot at hindi natural. Ang mga lansangan ay walang laman, walang buhay, at isang makapal na hamog ang bumabalot sa lahat ng bagay na parang saplot. At sa gitna ng lungsod, nakikita ni Alex ang mga madilim na spire ng isang napakalaking templo. Ang mga itim na pader nito ay pumipintig ng kakaibang enerhiya. Sa sobrang paglubog ng kanyang tiyan, alam ni Alex na dito siya dapat pumunta. Kailangan niyang hanapin si Annie at wakasan ang kadilimang bumalot sa kanilang dalawa. Sa isang malalim na hininga, tumalon si Alex mula sa mga dingding ng kastilyo at matikas na dumaong sa mga lansangan sa ibaba. Walang pag-aalinlangan, humayo siya patungo sa templo, ang kanyang mga yapak ay umaaling-aungaw ng malakas sa walang laman ng mga lansangan. Habang siya ay nakipagsapalaran ng mas malalim sa kalaliman ng templo, Nakatagpo si Alex ng mga kakilakilabot na hindi maisip. Ang mga maitim na nilalang ay gumagapang sa mga anino, ang kanilang mga mata ay kumikinang sa gutong. Ngunit nagpatuloy si Alex na hinimok ng isang determinasyong dulot ng desperasyon. Kailangan niyang humanap ng paraan para makaali sa bangungot na ito, anuman ang halaga. Sa wakas, narating niya ang isang silid sa gitna ng templo, kung saan ang isang napakalaking kristal ay pumipintig ng madilim na enerhiya. Ito ang pinagmumula ng lagim na bumalot sa kanya, ang susi sa kanyang kaligtasan. Gamit ang nanginginig na kamay, inabot ni Alex at hinawakan ang kristal, naramdaman ang kapangyarihan ito na dumaloy sa kanya. Sa isang sandali, siya ay nilamon ng paghihirap, ang kanyang kaluluwa ay namimilipit sa paghihirap. Ngunit pagkatapos, sa isang sigaw ng pagsuway, ipinadala niya ang kapangyarihang iyon, pinalabas ito sa isang pagsabog ng makinang naliwanag. Napaurong ang kadiliman sa kanyang harapan, Namimilipit ang mga litid nito sa sakit habang itinataboy sila pabalik sa anino. Nang mawala ang liwanag, bumagsak si Alex sa lupa, pagod ngunit nanalo. Ang templo sa paligid niya ay nagsimulang gumuho. Ang mga dingding nito ay nanginginig sa lakas ng kanyang kapangyarihan. Nang tumira ang alikabok at ang mga huling alingawngaw ng pagkawasak ng templo ay nawala, natagpuan ni Alex ang kanyang sarili na nakatayo sa gitna ng mga guho, ang kanyang dibdib ay kumakabog sa pagod. Pinagmasdan niya ang mga labi, isang pakiramdam ng kaginhawaan ang bumaha sa kanya nang mapagtanto niyan sa wakas ay nawala na ang kadilimang bumabalot sa kanya. Sa pagod na buntong hininga, tumalikod siya sa mga guho at sinimulan ang mahabang paglalakbay pabalik sa portal. Parang iba ang tanawin sa paligid niya ngayon, kahit papaano ay mas magaan at mas may pag-asa. Ang araw ay sumikat mula sa itaas na nagbigay ng mainit na liwanag sa tigang nakaparangan. Habang naglalakad ay hindi napigilan ni Alex ang pakiramdam na may nakatingin sa kanya. Napasulyap siya sa kanyang balikat, kalahating inaasahan na makikita niya ang mga multo ng mga biktima ng templo na sumusunod sa kanya. Ngunit wala doon, tanging ang walang laman na kalawakan ng kaparangan na nakalatag sa likuran niya. Lumipas ang mga oras nang bumalik si Alex sa portal, umaaling ngaungaw ang kanyang mga yabag sa katahimikan. At pagkatapos, sa wakas, narating niya ang lugar kung saan dating nakatayo ang portal. Ngunit sa kanyang takot, wala na ito. Nabalot siya ng takot habang galit na galit na hinanap niya ang lugar, ngunit walang bakas ng portal kahit saan. Para bang hindi ito umiral, iniwan siyang napadpad sa tiwangwang nakaparangan na ito na walang paraan upang makauwi. Ang kawalan ng pag-asa ay nagbanta na ubusin siya habang siya ay lumuhod, ang bigat ng kanyang pagkabigo ay dumurog sa kanya. Malayo na ang kanyang narating, nakipaglaban ng husto, para lamang makulong sa bangungot na ito na walang pag-asang makatakas. Ngunit pagkatapos, nang malapit na siyang sumuko, nakarinig siya ng mahinang tunog sa di kalayuan. Ito ay ang tunog ng mga tinig na umaaling sa katahimikan na parang ilaw ng pag-asa. Tumibok ang puso, si Alex ay nagmamadaling tumayo at sinundan ang tunog. Ang kanyang mga yapak ay bumibilis sa bawat lumilipas na sandali. At pagkatapos, bigla, lumabas siya mula sa kaparangan at natagpuan ang kanyang sarili na nakatayo sa harap ng mga Grand Gate ng Winchester Mystery House. Bumaha sa kanya ang kaginhawahan ng mapagtanto niyang bumalik na siya sa kung saan siya nagsimula, pabalik sa mundong kilala niya. Pero sa paghakbang niya sa gate, hindi niya maalis ang pakiramdam na may mali. Ang mansyon na nasa harapan niya ay tila iba kahit papaano, mas luma at mas lagay ng panahon kaysa sa naalala niya at nang lumapit siya sa isang grupo ng mga tao na nakatayo sa malapit at sinubukang kausapin sila, sila ay nakatitig lamang sa kanya na may kalituhan at hindi makapaniwala. Ano ang nangyayari? Tanong ni Alex, nanginginig ang boses sa kawalan ng katiyakan. Nagpalitan ng hindi mapakali na tingin ang mga tao bago tuluyang nagsalita ang isa sa kanila. Anak, alam mo ba kung anong taon na? Kumunot ang noo ni Alex, tumatakbo ang isip, habang sinusubukang bigyang kahulugan ang tanong. Dalawang libo at dalawamput-apat na diba? Ngunit umiling ang mga tao. Malungkot ang kanilang mga ekspresyon. Hindi, anak. Dalawang libo at pitumput-apat na. Nabigla si Alex nang mapagtanto niya ang sinasabi nila. Limampung taon na ang lumipas mula nang makapasok siya sa portal. Limampung taon na siyang nakakulong sa bangungot na kaharian na iyon. Pero sa iba, parang wala man lang oras na lumipas. Hindi maintindihan kung ano ang nangyari si Alex ay natisod palayo sa Winchester Mystery House, ang kanyang isip ay nalilito at hindi makapaniwala. Sinubukan niyang sabihin ang kanyang kwento sa sinumang makikinig, ngunit walang naniwala sa kanya. Para sa kanila, isa lang siyang baliw na bata na may ligaw na imahinasyon. Mag-isa at naaanod sa mundong umusad nang wala siya, gumagala si Alex sa mga lansangan na pinagmumultuhan ng mga alaala ng mga kakilakilabot na kanyang kinaharap. At kahit na sinubukan niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay, isang bahagi niya ang palaging mananatiling nakakulong sa madilim at baluktot na kaharian na iyon, magpakailanman man na pinagmumultuhan ng mga alingaw ng nakaraan. Wakas! Salamat sa pagsali sa nakakatakot na paglalakbay na ito. Kung nasiyahan ka sa pag-explore ng mga multo, urban legends at marami pang iba, pakishare at I like ang video na ito. Mag-subscribe sa aming channel at I on ang notification bell. Hanggang sa muli.